An pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po mga kausapang pamilya, mga nagdadangog po sa DCGB AM, asin mga naghihiling, nagdadangog po sa satuya pong Facebook page na DCGB News Online, sa satuya pong YouTube channel or sa YouTube live ta po, asin sa satuya pong live up. Good vibes afternoon po, Miss Pita. Yes, mabuhay tabi, Sir Bert, and Diyos marahay na hapon sa imo. And syempre sa satuya mga parantabay. Today is Monday, April 27, and last week ng month of April, and we're here sa satuyang regular program every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. Usapang Pamilya, digdi lang po sa DZGB. Always number one, always at your service. And syempre po, kailangan po niya na hapon sa satuyang technical department, dahil iba kundi si Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez, kaya ba man po ang satuyang bagong gupit pong OJT from Cat College na si CJ Morante. ayan. Diyos maray na hapon po sa kabos. Yes, Sir Bert, kumusta tabi? Mariray ang panahon. Medyo Mariray po ang panahon. nag-uran, so Oo. malipot-lipot. After pirang weeks or months, garapong day nag-uran ano? Oh, yung mugmang sa mga tanong, Ayan, sa mga oo. masita, sa mga sa mga grass na nagwa-brown na, Yan, so niya oo. nabaribi. Nabaribi Ko lang sinda. pasalamat. Thank you, Nagpuon Lord. ka sa bangki sa pag-uran, tapos ngayon aga igwa pa pong pirang minutes pang makusog man na pag-uuran po ano. Oo. At saka the other night, yung man nag-uran man. So, dako lang pasalamat ang niyan. At Opo. least, nagpuro-presko na ugmahon kayo sa tuyang mga tanom. Yan, ayun Yan. po. Nakalibre na po so pagbaribi. At saka mabawasan sa mga nag-brown. Yan, Yan. oo. So, yan tabi, Kuya, niyan, Sir Bert, and kumusta sa imong weekend? Aram ko, very busy ka, Opo. toxic na toxic. Ang dami mga, Ganap. mga ganap ni Sir Opo. Bert. As in, i-welcome ta na po Miss Pita sa mga kaklasita na nag-uruli para mag-attender po kang alumni homecoming. Yan, madali Yan. na tabi, Sir Bert, and medyo toxic tayo sa mga Oo. preparations, ano? Kaya lang with the help kan sa tuyan pong mga kabatchmates man, medyo nagagaan ang kita. Ayan. So May 1 po ang samuya pong batch sa Divine Word College High School, batch 86. May 2 sa General Alumni Homecoming kang Divine Word. As in sa Sunday, March 3 sa St. Agnes Academy naman So, po. talagang grabe loaded ka tabi, Sir Bert. And aram Ayun. ko, nagpa-practice ka pa kan sa imong presentation na pagbaili. Kaya Ayun po. talagang loaded ang sa imong last week of April and of course sa first week of May. And kami man po talaga medyo toxic din ang samuyang preparation, ang samuyang alumni homecoming. Gigibon po unya na Mayo 2. That is Saturday dyan po sa Astrodome. Wow, And okay. tabi Sir Bert kang Sabado, April 25. So man yan sa Bicol University Elementary, yung sa Bupes, nagkayko man sindang Ay, oo. reunion duman man sa LC3. So nyan man duman ay ligtas sa mga magmahon sinda nag-irilingan naman. And sa muya man, sabi ta nga ni, sa May 1, may mga preparations na kita, although kami sa May 2. And then, ang batch 75, kang Bicol University, magkakaigwa man kaming mga get-together sa duman lang sa Bicol University din. So, duman kami, and magkakaigwa kami ng mga games, and igwa man na program, igwa mga in-charge. So, sa mga nag-arano dyan, thank you sa Indotabi Gabos na ato mga premyo, sa mga pakawat. Ayan. So, thank you so much. Sa mga batchmates na pong mga nagtatao kisobra para makover po sa mga day din makakatao. Ayan. Pero we encourage everyone na mag-aratendir po ka Oo, mo. day bali pong day contribution, basta Mag-irilingan, mag-restoryahan. oo. Nyaw ni dyan sa mga restoryahan kaya itong mga panahon, Sir Apo, Bert? yan, ayun. Actually po, pag i-encourage nga tangani po iyan ng mga reunion, sige man sana baga pong urulok, sige urugma, Sige, pigarumdum sana po sa urulokan. mga kan panahon. Uy, kaya ito baga ngayarok. Kaya ito baga nga, kurong ngayon ang buhok mo yan, straight. Tapos, pagkatapos kaya tabi, Sir Bert, ang restoryahan naman, naggrupo na sa mga bulong. Anong epig-take mo niya na may Mga maintenance na po.
Ano yung mga bulong mo niya sa kuya? Igo akong trimetazidine, igo nga ako ding lanoxin, igo nga ako ding atorvastatin, so mga mga tan, o mga losartan. So yun na yan ang restoryahan. Kaya ibig sabihin po, sabi nga, we are not growing younger. Ayan. So, may mga kaipuan na kita akseptaron na kaipuan na mag-take yung mga maintenance medicines para din po ito sa satuya. Pero yan na nga ni Sabita, kailangan natin magpasalamatan niya ang pakita digdi. Yan, Katulad na oo. pagpasalamat sa mahala Diyos na yaw pakita digdi sa ibabaw kang kinaba na iniyo. Ayan. Maski nga din akulong kitang pigagihan ng mga krisis o mga problema, kasabay na po iyan na tita paglingawan na igiya kita kang mahala Diyos. Yeah. Yan. Kaya po yan magiging topic ta po ngayon na hapon po ito sa pagpapasalamat. Pero meantime po, kung gusto po ninyo magpadaraki message as in magpatao po kan sa inyong mga ideas po manungod po sa satuyang topic na babanggit yung tapo at yan ang sa kuya pong cellphone 0991-328-1345 0991-328-1345 as in ang sa kuya pong Facebook ay po ang Good Vibes MC Bert, one word lang po. Sa kuya naman po, sa kuyang sa Messenger account, it's Christina Agapita Pacres. Again, it's Christina Agapita Pacres. And then sa kuyang number man po, it's 9322-406-439, 9322-406-439. Ayan. Okay. So, Ah, mag-message lang po kamo para Ayan basahon ni man. Kung may mga Ayan pa. shout-outs po, Ayan. ma-shoutout po pala ako Miss Pita sa mga taga Marison Hotel na pagdumang ko po kan Sabado sa DCGP ka ngayon sa usapang pamilya naghiling da ngayon. Ayan, Naghiling mamadas daw po. po sinda. Thank you. Ma-shoutout lang pala ako kasi kahapon pala nag-birthday si Sir JV Calieja. Ayan, Happy birthday, Sir JB. Ayan. At saka today also, nagsa-celebrate ng birthday si Sir Boy Matias, nasa abroad ini. Sir Boy, happy birthday din po. Ayan. At saka ano pala tabi, Sir Bert, condolences sa family na Ramio Calieja for the passing kang tugang niya na si Sonny Calieja dyan sa Libon. Mga sa Calieja family. Condolence po. Ayan. And ano pala ang tabi, Sir Bert, bago Opo. ko maligawan Sige na po. so so activity ni kang kang Kiwanis Club of Okay, Daragang sige po. Magayon na magkakaigwa ng Regional Judo Championship on May 30, 2026, 8 to 5 p.m. po dyan sa Pacific Mall. Iyo po ini ang with the kids, may guwang so juvenile, seniors, and masters. So yan po, Ibalong Judo Club. Ayan. May 30, Yan, iyo. dyan po sa Pacific Mall. Ayan. Pwede pa po mag-intro dyan, Miss Pita. Pwede pa ba? Saan ka digdi? Sa seniors. Ayan, Ay, di ka seniors. pa pala seniors. Saan ka A digdi? little bit, Kids, juvenile, seniors, masters. Ay, sa masters na. So, yan po. Yan. So, Ayan. Magayon po itong yan pong summer pig involved ang sa tuya pong mga kaakian. Pag summer baga po Miss Pita niya ano dyan so swimming. O si John Roy sa mo po siya i-enroll. nakaano siya sa sabi ko nga ni May taekwondo baga. di ba taekwondo yata or aikido aikido siguro so kailan na inuta pala ito naka-enroll so nag-aikido siya diyan siguro I think sa Pacific Mall also. Na-observe ko po itong mga aking expose sa mga arugan ang discipline nila. Oo. At saka yung mga art classes. Yan, Takalaw, art tabang classes, yan. oo. Instead na niya lang sa harong na nagpapara cellphone or gahiling ki TV, maray nang igosin na kaya na swimming, yan na ining martial arts. Takulaw na tabang yan sa Okay. pagbulkang aki, lalo na sa discipline. Yan, opo. Ayan. So, Tapos- dakulang bagay pong pig-expose to dyan ang mga aki po. Ayan. Tapos shoutout mo pala tatabi kay Sir King Reynaldo na perming nag-aantabay sa satuyang programa, kay Sir Gerald, Hello kay po, Sir Diyos Kid. maray na hapon. Ayan. And greet ko man pala sa kuyang amiga si Reyna, saka si Ninang Alet, saka kay Sir Charles Clemente, maray na hapon sa Indo. And thank you sa get-together ta naman ng mga magkakaralasi. Salamat. Ayan. Sabi Salamat po sa mga padagos na nagdadangog po as in naghihiling po Ayan. kan usapang pamilya. Sina Ma'am Becky and Sir Lito po Berango from Bakakay. Sina Sir Clint, Sir Brandon. Ayan, oo, yung mga regular natin. At saka si Dean Salgado sa Libon. At saka si Nadenden, sabi niya, Manay, pwede kami nagkikita niya na programa ninyo di sa TV, di sa Libon, ay mabalos sabi sa inyo ngamin, lalong-lalo na sa mga kabats ko man dyan sa Libon, sina Vine Salgado, sina Malek, sina Pida, ayan. Sina Nabasyon also sa Manila, nag-antabay man ito ng satuyang programa. And si Dong, of course, si Dong, Yan. they're watching, si Nora, si Trisha, and si Rose. And of course, nandun sa bahay din si John Royce is watching. Ayan. Just maray na hapon po sa Indong Gabo. Si
Ma'am Rochelle Ayan, so Serwi, Ma'am Ne, sa Oo. Roche Ayan. Construction and Lumber. Yan, of course, the Gonzaga family. And yung sa ating, yung sa nasa Germany now. Yes, Yan, Ma'am Sir Marilu and Gerd Sir Gerd and Deichmeyer. Deichmeyer and si Miss Marilu. Yan. And Salamat also po si sa- Luan. Nagbisita ba Miss Luan, nagbisita ba kasinda sa Tuya Digdi and na araman ta na sa correct pronunciation kang Ano nga pangalan. Gerd Deichmeyer. Ang hirap Opo. Kasi German po si Sir Gerd. Ayan, noon. Sir Gerd Deichmeyer. Deichmeyer. Ayan. So, sana nakuha na natin yung tama. Ang tama po. Ano. Thank you for always listening or watching our program, Usapang Pamilya. And kasi what time is it now here? It's 2:15. I think it's early morning there sa kanila. Yes, early morning Oo. po naman sa Inda. And hi also to Luan and Luke, and also si Paula is watching nasa Cebu. Ayan. So ngayon na hapon po, magkakasarabay na naman po kita para sa saro pong magayon na topic. Na-mentioner na nga niya po kasi bago ni Miss Pita. So sabi niyang, pasasalamat. Iyo ini Miss Pita ang kaipuantang ma-encourage ang sa tuyang members kang family na itong so tatao baga magpasalamat Miss Pita ba kung sugabos sa reklamo ikaw baga kain so pagkaaga-aga ng Diyos igwang so tataong magpasalamat magaan ang aldaw magaan baga po ang aldaw kung bigbibilang mo itong so ay dakulan akong biyayang natatanggap. Thank you, Lord. Diba? Pag mata mo, pasalamat ka tulo sa mahal na Diyos. Thank you, Lord, for this day. Thank you for the good night's sleep. Lord, salamat. It's good. Ako tabi, Sir Word, pero may yan ang bukang bibig ko na, Lord, salamat. Pasalamat kita, pero kita mag-thank you. Importante yung wag yan, Pero mas Naku hindi ka lang, na-appreciate. Oh, thank you pa rin. Hindi mo na-appreciate. Basta ako nagpapa-thank you. Tapos, di ba? Thank you, Sir Bert. Okay. Ayan. So, kaya ang topic na po ngayon hapon, gratitude begins at home. Paano natin ipinapakita ang pasasalamat sa isa't isa? Ayan, tama yan, tabi, Sir Bert, Kaya, yaw naman kita digdi na sa tuyang pag-ururunan na nag-araw kaya na topic na napaka-importante para sa ating sa everyday na buhay ta sa laog kang harong naton. Kasi pag marunong ka magpasalamat, sa laog kang harong diyan ka Harong, nagbukod. yes, Pag oo. parang automatic na. Automatic ako. Yan, pag ma-plate ka sa jeep, pwede paabot po. Salamat sir, salamat po. Anarog ka yan, simple ho doon. Bako yun, pakatawa, bayad tabi, talikod ka na. Oo. Kung gari, marabot ko. Kung may baga po, pinasa mo sa saro, ang iba baga, pag bayad, day na. Wala na, pakiapabot man tabi kayo ng bayad ko. Bayad, tabi. Bayad ka, tapos may uli. Tapos sa iyo, hindi magpasalamat na eh. Magayon po, ako po, naglulunan man po ako sa jeep. Magayon din itong sunod, nagpasalamat baga na Pag Basta- pag naglunad ka sa jeep, dumang ka sa may likod kang driver. Kanyaw nakarabutan ko mong lite. Kasi dako lang bagay din po itong so may nag-aabot sa driver. Ang driver syempre ang matakaayan sa tinampo. Yung nga ni. Nakairak Bagyong actually honesty nairak ka. po akong kumisa may na-extend kay alawig yung magsuka mo. Hindi na nakakabot. So, Mag-abot kang bayad. Pigtutur, arani ko ta sa driver, ngayon ang hiling. Tuog na liog, tabo lamang maghiling na, iabot sa kwarta. Yan. Pero tamang-tama tabi ni Sir Bert Taining sa tuyang topic today na sabi tabaga, yan ang gratitude, ang pagpasalamat, nagpupunta talaga yan sa laog kang harong. Yan, ayun po. So, Tama. paano talamang sa laog kang harong, paano taping papahiling ng mga simpleng bagay na naa-appreciate, na nagpapasalamat kita. Diba, Sir Bert? Kung minsan po, dahil na kita nakakapagpasalamat sa tuyang agum o sa tuyang pong mga aki Yan. dahil sa sobrang kabisihan. And tapos napapansin mo po Mampita na na kuminsan sa tao kita magpasalamat sa luwas kang harong. Ayun nga, ni pakitang tao na nagpapasalamat, pero sa loob ng harong, tinimplang kape, di ka naman magpasalamat, tinawang ka ng tuwalya, di ka naman magpasalamat. O, nangugas, ako na dyan maghugas, di ka naman magpasalamat. So, tama yan, na-observe kang ibang tao, nagaling yan sa luwas, na matibayon ka magpasalamat, pero nga di Pero sa sa harong, harong, oo. na dapat nagpupuon sa loob kang harong, di ba, Sir Bert? Actually, Yan. nakaka-encourage din siya pag sa ang membro kang pamilya na appreciate man sa pigigibo mo po. Kasi parang feeling nila, automatic na yun, na Oo, Gibuhon. gibuhon, oo. nagibuhon mo yan, hindi na magpasalamat kasi obligasyon yan. Pero hindi tama yun, di ba, Sir Bert? Kasi kung minsan, pag nasa luwas,
thank you madam, thank you sir sa opisina, thank you, salamat. Pero pag sa loob ng harong-day, it should not be like that. Na parang pag-una mo, ay obligasyon yan, automatic na yan na no. Kung minsan Should not be nakaka-thank you like kita that. sa mga nakakasabatan ta, kung nasa eskwela, sa teacher, sa boss, sa amigo. Pero sa loob kang harong-day pala. Oo. Tsaka if the case is like that, parang nagkakaroon ng ganing problema, So, dyan na nagpupuo na, so, parang nababaliwala, nawawala yung parang connection, somehow yung parang respeto na, hindi man ako appreciated, taman ako mag-ano sa imo. Parang, ayan, so, importante yung po, kaya po kamo nagdadarangog, magdangog po kamo kayo, importante yung po, ako laon na tabang ini sa loob kang family, ang pag-appreciate at saka yung pagpapasalamat. Baka may member ka mong pamilya na nyaon dyan kay Banindo. O, pwede na po kayo magpasalamat mo niyan. Ayan. Para may po kamo day kamo masubok. O, sabi da sa DCGB magpasalamat da. Oo, Thank you salamat na daw. tabi sa indong pag-antabay sa tuya mga paradangog na nagdadakol. Thank you tabi sa indo. Salamat, Ayan, salamat po. salamat. Ayan. Kung minsan po dyan, pagbarang appreciation baga sa loob ng pamilya. Kung minsan dyan, nagpupuon din dyan ang problema, Miss Pita. Tama, oo. Nawawara ang warmth, respeto, buda connection. Oo, tama yan. So, alimbawa, nagte-text kanya sa mo na, alimbawa, sa loob ng family, ngaya may pigre-request or something, tapos ginibo mo, tapos hindi mo lang nagpasalamat, parang, so grabe manini, dahil lamang nagpasalamat na So, yung somehow, diyan nag-start, dahil na bahala ka sa buhay mo, di ka nga tataong mag-appreciate, di ka nga tataong magpasalamat. So, importante yung po yan, natataw kita mag-appreciate, para yung the warmth, at saka yung love and respeto, niyan manggila yun. So, importante po ito na Saka importante yun na sa mga aki pa natuturuan tabi Sir Bert mga aki pa dapat tatao na yan mag-appreciate, turuan ka mga magurang na tatao magpasalamat, always say thank you kung tinawag ka na or something na you say thank you. Ayan. Tapos Miss Pita, ikaw bagang studies, may nabasa po akong studies na nagsasabi na ang mga aki na pigaturuan na tatao magpasalamat, mas nagigida ang maugma. So, madaling makarelate sa sitwasyon kang iba. Tapos, mas prone sila itong bigla na silang namumundo. Nagiging masayahin. Tama yan, Sir Kasi Bert. pigiling ninda ang brighter side of life. Tama yan, sir. Ganyan ang bagang studies na araw ka yan. So, aki pa, dapat tinuturuan. Maski kung minsan, feeling kang aki na gari, parang awkward sila na mag-say Oo. thank you. Pero nasa satuya yan. No, you have to say thank you. Anything na binigyan kang something or ginawang kang you have to appreciate that and dapat, don't fail to say thank you. Kaya importante yun yan, di ba, Sir Bert? Yan. Oo. At saka bako lang dapat mga aki, kahit yung mga tatanda, we have to remind them na always say thank you. Bako lang porket matanda ka, alam mo na kung minsan nakakaligtaan, na overlook or ayaw, pero we have to, say thank you, pasalamat. Yung mga satuyang mga kaakin, maski na yung sultero na or dapat pag nahiling tabagang, day nag-thank you, pasalamat ka naman. Nakakagaan din, maski puro papaano po, nakakagaan din sa buot. Tapos, sabi pa, diba sa studies po, Ma'am Pita, pag sa mga matatanda naman nakakatabang din siya sa mental health. Oo. Tama yan, mental health. Mas matibay na relasyon, mas mababang stress. Oh, yeah. At saka ang gustong sabihin kay tabi Sir Bert, hindi lang yan good manners, kundi parang lifelong skill. Na parang, Nadadarahon ta habang buhay. Oo, yung parang na lang. At saka, maugmahong baga, kasi di ka man magtataram na nakamurusdot ka, thank you. Ayo. Tinawan mong something, Oo, thank you. Uy, smile. Iga po ako kasaro Miss Pitang si Ma'am Salud Salting. Pig-MC ko siya kang 89th birthday niya. Medyo nadibisilan na siya maglakaw, kaya naka-wheelchair na siya. Saro-saro nagtatao si Ayaki Burak. Sa inyan, yung from Ginabatan ba siya? Opo, ayo po. Kasi yung anak niya nag-work sa Central Bank. Ayo po. Oo. Yung apo niya. Ako na ba niya yun? Or Ay, Aki? siya pa po ito. si Miss Cynthia or Salvador? Si Ma'am Cynthia, ay, anak niya po. Opo, si Ma'am Ching. Opo, ayo po. Dati sa Central Bank. So, every time na may matao sa iyang burak, talaga makusugo niyang titaram, thank you. Sabi ko, wow naman. Sabi ko, napakasweet. Yung nakikita mo, sa bagay dahil pang grandchildren, Opo.
yung libawa, nga mama, this is for you. So matats ka, gari ka mag-ibina. So, thank you, mama, this is for you. Uy, love na love yan, thank you. Tapos pag sinilang kayo tapig masay ang bitis ko, talagang gusto ko yung bitis ko talaga piga niya masay. Sabi ko, baby love, thank you, ang sarap ng feeling. Okay lang ngayon, mama, I love you. Ganun, O di ba po, sarap. so ano ba, pagal-pagal ka na tapos biglang may maarob ka sa mo, ano? Yan. Or ma-prepare Ang sarap kimerindalan ng mo. feeling, tabi Sir Bert. Like si Alisa. Sabi ko, Alisa, I'm sleep ready. Because si Papa will take care of Papa. Mama, huwag mo nang sabihin. Alam ko na yan. Sabi ko, thank you, Alisa. I love you. Yan. So, nasa magurang din iyan or sa mga mga elders na kaiba sa arong grandparents, kaiba or parents na turuan ta ang mga akit kang tatao mag-appreciate. Ayan, Ano, oo. totoo mag-appreciate. So, thank you sa aking mga aki, sa kuya mga grandchildren, pati yung mga si daughter-in-law ko, son-in-law ko, yung salamat, si AJ na nag-aalaga kay papa niya. AJ, love na love. Hello po. Good Luan. afternoon. Yan. So, magtao kita kay practical tips para may guide po kamo kung anong pwedeng gibuhon. Yan. Ayan. Tabi. So, yun na nga ipigtataram tabi, Sir Bert. Yung verbal appreciation. Narang pigibo mo pa lang. Oo, kasi kung minsan hindi nare-read, yung kung minsan baga na hindi napapansin na yung you appreciate na di mo man sinabi na appreciated yung ginibo or anything. So mas importante pa rin na sabihin, thank you, mabalos, love na love, yun. Kahit na simpleng bagay, we should learn how to appreciate. Thank you, mabalos. Yan, di Ikaw din po pag-ingawan. itong pigaapod na modeling Mhm. na kung ang pagturo po, sa pinaka-effective po actually yung pagturo sa aki, modeling. So, kung anong pigigibo mo po. Oo. Yan. Kung anong Sabi ko nahihiling pala, ninda. Sabi na, say thank you ha. Thank you na kay Ninang. Kaya isipon mo itong mispitang so arog kaan tapos itong another parent ngayon gabos sa reklamo di pati ang aki kaiyan Wala apektad. lamang na, si Mamo, wala na lamang na hiling na tama. Puro. Arab ka yan. So, syempre, sa mga aki, yung man ang apod kan tabi server. So, yung man nga ang natangadan. Oo. Ang term kayan sa libon, yung amo yan so natatangadan sa mga gurang, yung sumagigin nga, yamo man. Pero digdi sa Ligaspi, digdi sa ano bang term niya na? So, Natatangadan mo po. tangadan din ang term. Sa libon, mo yan nga Or gibo-gibo paano nga yan, kinadakulaan, natatangadan. Kasi yan, however, yung mga ray na mga pigigibo, iyo man na nauukodan kan mga aki. So, learn how to say thank you. You Saro have po yan to sa magayon. verbalize. Yan, Tama opo. yan. Na Pero yun, baga mampitang pwede tang maipamana na maray sa tuya pong mga kaakian. Di kita magpamana kay karautan. O yan. So, maray siya natabi, di ba, Sir Bert? Di ba pati mispita sa mga amigo, mas maray itong makiiba ng kaduman sa mga totoo mag-appreciate kaysa duman sa siging Ay, pang tabi. tatsar. Oo. Iyo yan. Di kita kaya Magabaton sa buhay. Ay, sumugba lamang kita. Bako magabatot. Oo. Kung minsan, grabe na nga ning Oo, stress. ngunyan. Ang pa kaya, Diyos ko, kahirap na talaga. Puro kulog kilawas ang Ngunyan. kulog kipayo. Correct. Oo. Yan. Tapos patabi, Sir Bert, yung meron bagang family habit. Halimbawa, bago matulog, mag-share ng 3 things you're thankful for. Ganyan din So, po yan. ano nga ano ang pwede mong i-share na nagkakaroon niya kita, nagpasalamat niya kita na araw ka ini, so nangyari sa buhay ta, na ikaw kitang blessing na na-receive. Uy, thank you pala dahil nga, so nag-message sa kuya si na nagbabalita na araw ka ini, na-appreciate na, uy, thank you. So, mga simple yun lang baga. Tabi Sir Bert, very simple, pero ang ipak ayan, natuturuan taan sa tuyang family how to say thank you and appreciate. Ikaw ba nga po kita kaitong one episode po na ang saro sa mga tips ta po, may box sa arong na paghuhulog ka duman ang mga pa-thank you mo. Oo, thank you. So, ito po, ang pigigibong paluway-luway sana pero gari nakakasanayan na mamalisyan mo, yun ang permi mo gibo. Another po na tip na pwede tang ituro, iyo po itong acts of gratitude. So bako lang salita, kundi sumama mo nagluto, pwedeng ika na mangugas kang ginamit sa pagluto. Ayan, so pwede mag-effort, magpakita ng care. Sabi mo lamang, uy, ang sarap. Ay, masira man ng luto. Bako magtaram na, so grabe ng effort nga ni kang magurang, pero tuno, nagmatang alas 4 ta magluto ki pansit, mataram, ano man yan ni pansit na ginibong, wili nga man doon gaya, so malanot, so masyado na na-overcook yung pansit, Overcook. o yung lasa, mas gadon.
Yung, ay, gari, wag ano na lang, gari medyo maasga din, dagdagan tang ano na lang, ng ano ni, kalamansi para mabalanse. Hindi yung, ano man, naluto mo yan. Sa mga sunod, hindi ka na magluto. Tapos binayaan mo, sumama mo pa sa nangugas. Nagparaibi na suinata. Pinaghala na nga ni. Nagluto na para, iluto ka mong breakfast. Ang sarong bagang ang sarong style bagan mampitang sa pagtaram. So ma'am, mga iso ago mo ngayon sa mami sa sunod bawas-bawasan mo Yan, ano. yan ang dapat. Bawas-bawasan It should mo be like kasi. that. Na Hindi mo yung iba masyado kaya pagkalutukon, Oo. lutukon. Ay, sa mga sunod, Mad, pag tabata-malang ng kasukon mo na. Hindi ka na magtarap. Barutonan sa buot kang magurang na grabe ng kamas-kamas at abunon. Sus, kaiisip ko na magluto. Maski na nga ni tirutunon pa na. Pirot ba ano? So, Para lang mag-prepare ng breakfast for the family. Na araw pa kaya na ibubungad. Ano man luto mo? Ini na. Grima sa bawon. Tukunon ng pansit batong yelo. Tukunon. pag sinimbag ka mo kang mamanindukan, sabihan ka mo, araluyin paano ka magruluwas. Ang pansit baga mispital, baka pag naghahaloy. Maghaloy ng luto mo. Kasi masunod ka muna Nagdadry. daw magluto. Pero tama ito, sabi mo, Sir Bert, na yung how do you, ang atake kaya na, ay gari, medyo nasobran sa patis ini, bawas-bawasan, tatani di kita mag-irilan sa kidney, kaya, Baka sa sunod, Kaya pwede yan. mo bawas-bawasan ki asin or bawasan ki tubig. Yan. Aral daan ng tamang pagtaram. yan. Tapos sabi mo, magtipid kita ngunyan Oo. na. Gabos na mahal. Gabos mahal ano. Mahalo na gabos. May mispita, garindakulan ang rason para mag-init ang payo. Ano? Kaya iulukan mi na lang po ni Mispita. Taday man pwedeng magpadara kita sa mga Ayun. Tapos, nangyayari Sir po Bert, sa palibutan. kung kita baga, sa loob baga kang haron, dakulo na kitang stressors, dakulo na kitang pag-iisip. Tapos pag arang baga kaya na, kung minsan magbabaranting ng bagang talina, tana kung pagal ka na, arong kaya, arong na. So yung hindi ka man lang na-appreciate na, yung oy ma, good morning, marata, good morning, oy ma, may tasang ka po, oy, thank you, love na love. Ayan, again, baga na arong kaya. Tapos ang sarap pa mispitang pwedeng itabang ka mga aki. Kuminsan baga, magayon itong suulabab, malinig, suda yung mga ugasan. Ay, gayon Ano? sana. Magayon baga Magayon, pag-arog ka ito, no? pag-arog na kaya ang mga kinaon, ugasan tulos. Nganing malinig, magayon pag-ilingon, magaray sa mata. Ang samog sa lababo. At saka yung pag mata mo pa sana, so inigdaan mo, magiging na disiplin yan, at hanggang pag nagdakula ka na so inigdaan mo, iayos mo tulos, bako masamukong, mga inuba ba ganyan, tuwalya kung sa inyo, bigtatarapok, na kung nawalat ka dyan na, garing everyday na sanarog kayo na yung bigigib mo, Diyos ko, Lord, tawanan na, nang gagibukar na sa... So yan, nadakulaw na tabang yan, na, oy, thank you. Ang sarap ng feeling pag nagigda ka, ayos yung bed. Pag liwas ko mo coffee ka, walang hugasan. Di ba? Ang sarap na yan na nagtutulungan. And please don't forget na yung sabi tangani, the topic is about gratitude. Thank you, my family, na araw kayo na maayos ang bahay natin. Lahat tayo nagtutulungan. Lift a finger. Ayan, pagpapadagos na po sa tuya pong paghururon ngayon na hapon. Gratitude begins at home. Paano natin ipinapakita ang pasasalamat sa isa't isa sa pagkatapos kan magkapirang pagirumdum. Ang tamang oras po, it's 2:30 and we'll be back. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Okay. Kids. Ayun, Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarine plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong
tanong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Tinatawagan ng pansin ang ina at kamag-anakan ng batang babae na pinangalanang Matea Andrea Madera. Si Matea Andrea ay 6 days old at nasa loob ng isang kahon ng matagpuan ni Leonil Madera sa waiting shed ng Purok 2, Barangay Matango, Vinsons, Camarines Norte, bandang alas 5:05 ng umaga noong November 30, 2025. Si Matea Andrea ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children 5 simula pa noong December 4, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na matatagpuan sa Nasisi, Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Irene Cribe del Rio at Maris B. Magaso o kaya naman ay tumawag sa mobile number na 0915-628-1506. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit.
Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Wow! Para sa may katarata at mas malinaw na paningin, hanapin ang iBerry sa paborito ninyong putika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, Digdi sa DZGB. Ngayon pong maugmang aldawnin Lunes. Kamusta tabi ang kabos? Yes, again, mabuhay and welcome back to our second half kan sa tuyong programa po na Usapang Pamilya. This is every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3, digdi lang po sa DZGB. Always number 1, always at your service. And syempre po, again, ang kay Ribanta Sir Bert sa Technical Department. Dahil iba akong this is Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez, kay man po si CJ Morante na poging-pogi isa sa iyang bagong gupit na buhok. Ayan. So, syempre, wala tayong maganda and mga good looking. Ayan. So, again, welcome back. And syempre, magayon po ang satuyang topic mo niya na hapon. And gusto ko pagpapasalamat na it should start sa satuyang family. However, bago tabi Sir Bert, Sige po. mag-proceed kayo niyong satuyang mga nare-receive ng mga messages sa satuyang topic ko niya na hapon. Ang topic na bagangani, gratitude begins at home. Paano natin ipinapakita ang pasasalamat sa isa't isa. But before na, tabi, kung gusto po nindo again, magpadarakan sa indo mga mensahe, manunugod po sa satuyang magayon na topic na pigtutokar. Sa sakuya pong messenger account, it's Christina Agapita Pacres and my number, it's 9322-406-439. Hello kay Sir King, listening from Bagkeroan. Sir Bert, your messenger account and your number, please. 0991-328-1345. And my Facebook po is Good Vibes MC Bert. Ayan. Ma'am Pita, uni po pala. Sabi ni Ma'am Becky, mapa-thank you man ako sa indo ni Ma'am Pita and Sir Bert. Maugmahon pag nababati nyo kami. Mas lalo akong mapa-thank you kay VP Henry pag Monday to Thursday. Ay, ayan, of course. Thank you Pita, also. sabi niya po, mas lalo akong mapa-thank you kay VP Henry pag Monday to Thursday na ang usapang pamilya. Ayan, thank you, Tabi. Thank you, Ma'am Becky. And thank you Oo. po sa actually may pinadara pong tigsik ini si Ma'am Becky. Nakasave pa po digdi sa kuya. Sabi niya po, itigsik ko ang usapang pamilya, pati man ang mga matibayo na host tibayan ta talaga ini Ma'am Pita, na si Sir Bert and Lalong Ma'am pressure Pita. tayo niyan. Mga magagayon na orulay na makakatabang sa pagpapakusog kang iribahan kan pamilya, kaya mga nanay, madya na magdangog na kita sa inda. Yeah. Thank you. So mga nanay, and sa tuyong mga kabataan na free man lang, madya na po, magdangog po kamo sa samoyang programang Usapang Pamilya. Thank you, Ma'am Ayan. Becky. Thank you, mabalos po. Kumusta Syempre. tabi dyan sa Pakakay? Nag-uran man tabi dyan. And again, ang shout out yung birthday tabi na nag-celebrate kahapon, si Sir JV Calieja and si Sir Boy Happy birthday. Matias, and all those celebrating their birthday today. Happy birthday po sa inyo. And thank you, Lord, na ngunya nagsa-celebrar kita kan sa kamo, of course, kita kan sa indong kinaakian, di ba, Sir Bert? And hello mo pala again yung sa Kiwanis Club of Daragang Magayon, na sabi ko nga ni magkakaigwasin daning Regional Judo Championship on May 30 at 8 to 5 dyan po sa Pacific Mall. Siyempre po, ini may mga different categories, igwang kids, juvenile, seniors, at saka masters. Ini po sa kang Kiwanis Club. And of course, this is a free ang registration, but then naghahanap din kami ng mga sponsors. For those who would like na mag-sponsor man kay ni Tabang man lamang, day po paglingawan, pwede ka mong mag-contact kay Smids Iglesia. Siya man po ang in-charge kay ni event na ini. Ayan, si Smids, okay na po. Pig-mention ko na about this event on May 30 and yung sponsorship na so may mga marahay na buot na gusto man mag-sponsor sa Satuya, ika na lang po i-contact. Ayan, si Smids. Good luck po sa indong event, Miss Pita. God bless po. Ano po yun na judo, Miss Pita? Yun sa pigbibit-bit sa chinilas. Ay, sorry, Basta, judo lang pala nito. Judo lang pala nito, Di ko Miss Pita. masyadong ma-distinguish kung between
judo and taekwondo and aikido. Ang judo po, geography puro patarambling po. Basta naram ko puro may do. Ay, taekwondo, aikido, judo. Ang alam ko po paano judo. So, bibit-bit baga sa chinilas, tapos judo lag. Naga-judo lag. Ay, grabe. Iba man pala nito, Sir Bert. Naga-judo Ang lag judo pag po, may mga kasi araw ka. para patambling po. Pero tama yan. Araw na lang ang gibuo. Ayun. Mag-judo lag na lang para iwas. Kesa naman na ito pala na naka-enkwentro mo, sarong suntok mo lang, pasa ang pandok mo, maray na mag-judo lag. Sa ano ba? So, diretso na, sinelas, judo lag na. Yan ang dapat gibuhon. Ayun po. May mga pagkakataon po na nakulang bagay ang judo lag. Ayan. So, Kung sa okay. judo pong sa mga pang-tournament, okay lang po, dahil ka magdulag dyan. Pero po itong sa pagkariribukan po, dumulag ka na dyan ta. Maray Mas maray pa. itong Oo. peace lang. Basta ito po, ikaw po kami mga sponsorship letters na available nyo po kay Armida Lumen. Siya po ang project chairperson, and of course, ang samuyang club president, si Ruby Sambacon. Tapos may i-welcome back baga kita, Miss Pita, i-welcome back. May Ay, mga darang oo nga. tsokolate. Diyos ko, welcome back from LA, from Las Vegas, Yes. Nevada. Baka may darang, kami darang pala, may tada pang chocolate. Ay. Daina nagug kasubagong aga na may nag-aapod na parang naghahagad ng pasalubong. Di na kaya ni VP. Di na kaya bitbiton ng mga pasalubong. Can you imagine? Tapos kung nag-try man lamang daw magkawat sa casino. Ano ba yun? Yung sa casino ba? Ito Na sa mga, Las Vegas. may mga sa Las Vegas na pag primero ka daw magkawat, manggagana ka. Yun. Baka nag-try ng gana. Okay, welcome Yan. back po EVP Glenn Ayan. and VP Si Henry. EVP Glenn Ito yung mga and boss. VP. Ay, pati kasabay sina Ma'am Brenda and Sir Ayan. Nonoy. Si Ma'am Welcome Brenda back. and Sir Nonoy. Ayan. Welcome Thank back. you. Thank Nandito you po. sila ngayon, and congratulations of course sa BPN. And nahili ko nakatupo duman si VP. Oo, duman sa booth. Nakulaw nun ra. Sarong Nakulaw istasyon. na itong at saka huge na bigatindara itong venue ninda na dakulaon talaga. So, ayan. Kaya po din ma-expose ta ang sarili sa mga araw kaiyan ta. Diyan kita nagkakaigwa yung mga innovations, mga pagbabago para up to date kita ng Yan. mga Tama pangyayari. yan, Tabi Sir Bert. Pero balita ko, hindi na yata marunong mag-bicol si VP Henry. Lipi sila na. Bilot na, di na tataw mag-bicol. Iyot ako pag niya kung kada sa ibang lugar, mapipirit ka, dahil ka masabutan. Dakulon baga sa balon-balon niya daaduman. Dakulon sa balon ni VP. Ayan. Balon duman na English. Pagpabalik English. digdi, dakulon man ang balon. Ayan. So, mabalik kita Tabi Sir Sa Bert tuyong at pigburugo yung sa tuyang topic ko niya na hapon. Gratitude starts at home. Ayan. So, paano, Tabi Sir Bert, paano ka tinimplahan ka ni Lavi? Thank you. Thank you. Pwede man makailav Diretsong you. ko po. Opo. Diretsong kiss. Gayon no. Ngayon, sana po. Ito na han. So, sa imong pamahawan, pagal-pagal ka sa nakulong kang gimmick. Uni na may sinanlag, may fried egg, may corned beef, Tayo na po. coffee and milk mo, may prutas. Tilamon. Kasi siya po, sa mo'y ang nainot sa baba, yung mahapot na mainom ka mainit. Tapos kung si Sep po ang inot mahapot na mapasabay ka ma-boil ki egg. Kang duwa lang niyaon? So Sanmi po, siya, naka-intermittent fasting niya, kaya nagkakaon yan udto. Ako dahil ko kaya. Magulugang payo ko kayo. Ang mga aking po, mas disiplinado kaysa sa mo. Yeah. So, yun yan. Dakulong kami sa harong. So, kung minsan kasi like, di ba dapat everybody should be present during meal times? Kaya lang, kung minsan, halimbawa, si AJ nag-duty sa hospital ngayon kasi sa nursing, and then nag-duty pa pagbanggi kay papa niya. Kung minsan, di ko na-istorbohon nga, mama, ang duty ko ngayon, ang klase ko is araw kay ninerkman ako. So, di ko na muna istorbohon. Opo. So, kung minsan sabi ko, yung breakfast mo, naka-ready na, sumbunay, tapos yung natakulo ng makaon na baga siya. Pero pag nahilig kong bawasan mo, di, pakadakol yung maluto. Mamangay, gutom ako. Thank you ngayon, mama. Sabi ko, thank you, AJ, ha. Salamat, sabi ko, Baby Love.
Kung nahiling ta po Papa. baga Miss Pita, kung nahiling ta ng aldaw ta, magiging busy kita, grabe kitang lakawang kay ponta talaga magkaong kidako. Iyo. Kaya dapat kaming dako balon ki tubig. Sabi wag na Tubig. subago yung ano pala. Again, going back sa tuyang mga sa muya po ng mga paraan tabay di po sa tuyang programa. Di po paglingawan, maski nga dinaguran, mainit manggiliw ng panahon, tubig po at saka pasiguro kipayong na di pwede maghilang tabi Sir Bert, you know. Bawal magkasakit. Di ba? Hindi pwede magkasakit kaya mag-ingat po kita kang buhay ta. Ingat kita dipisilon ang Ayan. na-ospital. Ay, sus kumiyo, perdon. Diyos ko, magparaalat ka sana dyan sa emergency kung mapalista ka. Grabe. Kaya, dahil po pwedeng maghilang. Kaya ingatan ta po ang buhay ta. Dahil magparadunong-dunong. Pag pigtataraman na, inuma iyan, kauna iyan, magtubod po. Tapos magsabi ki, thank you. Thank you. Thank you, love. Thank you for taking care of me. Ayan. Di ba, tabi, Sir Bert? Sir Bert, igwa kita ko niya na, igwa pa pala na kung last na tip na itatao. Sige po. Yung so avoid entitlement, hindi lang dapat ibigay agad. Turuan silang, pahalagan ang meron sila. So, di ba na forget na you did something good. And of course, pasalamat kita. Pero kung maghahagad akong in exchange for what you did, no, it should not be like that. So, pasalamat ka na nagtatabang, well appreciated yan sa lawag kang haro. Pero yung na parang dahil nga yung pigigibo mo, gari entitled ka na. Or hindi dapat sarong agad, ganun. tautulos. Oo, yun hindi yung ganun. Dapat natuturuan ta din po ang mga aki-taki, patience, Yan, maghalat. dapat. Ano po? Bako agad tuwag tautulos. O tawin na yan, tayo ngayon yan na nag-ano man, nagpaparaan. Bako po, so tama lang. Na, kung di mo palang kaya, para tatawan mo. So yan po ang gustong sabihin kang yung avoid entitlement. May messages po akong babasahan po, Miss Pita. Sabi po ni Maria, bako kami sanay magsabi ki thank you sa arong. Pero dapat po na po nindo. Yung so thank you maski mabalos tabi salamat. Observe nindo mabago ang nindo kan sa arong. Yan, maiba Gari maaliwalas. Yan, tama yan, tabi Sir Bert. Yan. So gari ka man sana baga nagpapara, Lord, thank you for the countless blessings. So, Lord, salamat. So parang man lang yan. So sa lawag kang family, papasalamat kita kay Lord, kay Mala Diyos kang gabo sa mga grasya pigtatao sa tuya. O yan, same thing sa lawag kang pamilya na may tinawag kang, uniyo, tuwalya mo, na makarigos ka na pala niyan sa tuwalya. Thank you. Pa kung gabringon mo sana sa tuwalya. Di ka lamang nagpasalamat. O yan. Simple yun lang yan, pero dako lang baga yan na nagkarigos ka, sutwalya mo na naling, uy, sutwalya mo nalingawan mo nina, gabringon mo. Pasalamat ka, thank you, yan. Nagiging contagious baga tabi yan, Sir Bert. Ang sukarahayan, nagiging contagious tabi. Opo, Ayan. yan, Kaya, tabi. turuan ang mga aki na maging mapagpasalamat. Minsan, pag-una ta po, nadakula ang kaipuhan para mapaugma ang pamilya, na kaipuhan kay mga material, bako man pala ito ang kaipuhan. Yan, tama yan, tabi Sir Bert. Yan. Kaya dapat pag turuan ta na, igwa man lamang tabi Sir Bert, yung yan, sa mga pilang minuto na banding, Kaya it's not late, it's not too late. Pwede po, we can start na para kita ning magpasalamat, diba Sir Bert? Pasalamat, bako lang puro salita, paraan na ito ng pamumuhay. Ayan, sabi kan mga aki ko, sabi ni Luan, thank you. Sabi ni na Paula, thank you. Nag-thank you. Puro nagperege sa GC me. Thank you sa inyo, Luan, everybody there. Si Angela, day pa. Si Angela, thank you. Pero man yan, thank you na nga ni Luan, igwang request na nagduman sa bank na may pigo, thank you ngaya, sabi ni Lucas na Luan, thank you. So Paula, thank you. I love you all, thank you. Kaya sa mga nagdangog po ngunyan sa satuyang programa, as naghiling, thank you po sa Indo Kabos. Kami po ang sa Indong mga nakaibahan ngunyan na hapon. Yes po. Mabuhay ako po si Pita, kay Bataman po sa Technical Department si Sir June Napolis. Asin si Sir Jerome Nico Martinez, kay Baman po si CJ Morante. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, may panibagong pag-asa. Tutok lang po sa DZGB asinabangan ng masunod na programa. Thank you. Salamat po. Mabalos and mabuhay. God bless everyone. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga